And I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Magkakaroon po tayo ng kargahan ngayon dito sa chapter. Bali, orientation and seminar po yung gaganapin natin ngayon bago po tayo magkaroon ng marking. So si Supremo Marker ang nagkakarga, so excited na rin po siya. At pasensya na po kayo sa aking mga followers kung ngayon lang po ulit tayo nagkaroon ng vlog. Actually, naging busy po sa trabaho. Yung trabaho ko dati sa Leo's Resort. Ayan, nagbantay po ako doon, gwardiya po ako doon. Tapos atid sundo sa mga estudyante, yung anak ko at saka yung mga taga doon sa amin, nagpa-service din po sa akin. Ayan, tapos yan, pagpa-vlog. Medyo nawala tayo ng oras sa pagpa-vlog po. Pero ngayon, ayan, dire-diretso na po ulit. Ayan. So may mga maabang na po kayong mga video natin dito sa Guardians. Ayan. Ito po yung bagong grupo ko na tinatayo. Bali kasama ko po dito si Chairman Duterte, Amang Lawin. Ayan. Kung kanina napanood nyo yung video namin ni Amang Lawin, ayan, kasi bali sa kanya po kasi kami nagmula doon po sa unang grupo na sinalihan ko po, yung GMDF ay MDF po. So mamaya na lang po mga Brances, pakita ko lang po sa inyo yung kaganapan ngayong oras na to. Marshall, bata pa rito kunin. Ha? Maganda, meron kang alagaan. Kasi sa pagpasok ng guardian na ganito, lalo na bata, responsibilidad pa lang yan. Tsaka yung magulang, patnubay pa kailangan. So total, dito na kayo, ibig sabihin matulungan kayo ng kasal, matutunan nyo kung ano ang yun ng guard ng kapahan ng kaya nyo. For the first time, kumana. Kailang bata. Sana, pagpasok na inyo na ito, maging umpisado. At naroon pa kayong matutunan sa kanin. Paul, ako yan. Paano po natin papakita yung paggalang sa mga namumuno at nakakataas? Pamamagitan ng paano po? Example. Hey, di po. Siyempre po, unang-una po, sinasabi dito, gumalang sa mga namumuno at nakakataas. Pwede po tayo ipakita natin sa pamamagitan ng respeto, pagmamano. Diba? Halimbawa po, example, galing tayo sa trabaho, uwi tayo ng bahay, pagbukas mo, magulang mong gano'n. Siyempre, magmamano tayo, magbe-bless. Diba? Mano po nanay, mano po tatay. Kung sinedad na natin doon, mano po tito o tita, diba? May pabadaman natin yung respeto, diba? Example po yan. Yan po ang pinaka-importante, yung gumalang, yung paggalang, no? Number 2, iwasan ang sobrang pag-inom ng alak na maaaring maging sanhi ng hindi pagkakaunawaan. No? Ang titira mo? Empe. Mabagsik talaga empe, no? Nakakailan ka ba sa empe? No? Ito nga, pagka tayo ay naka-influensya na ng alak, diba? Kumisan ang founder na alak yan.
chapter, relax yan. Gawin po kayo ng konti. Inahabol ako ng anak. Ay, nakalak ko naman siya, pero matingnan mo. Ito. Anak lang ito ng ganito. Okay. Kaya kung may sasabi nila, Saya ka, anak, Kempi? nakakatiis. Ha? Yes. Okay ka na? Apo. Pero ang magulang, Okay na okay. parang ano po Dadami yan, pa yan. anak, nakakatiis Yes. tama. Tama, di makatisa. So, bilang po, Marami tayo, no? Iparating pang dalawa eh. Ah, meron pa? Oo, lahat kukukulit. siya yung magiging assistant ni Marker. Kapag wala po si Marker, siya naman ang magpapahirap ninyo. Kapag di kayo nagbayad, malaki ang baon ng karayo. Po, malaki po ang baon ng karayo. Hanggang buto. Hanggang buto. Ay may bayad. Kasi sinabi po na sa maraming karayo. Saka yung Yung gawin? Nais ka din si Antoniki. Diyan nyo. Oo, isang lahi, pinipiting, matapat, pag-ipunan. Kami ng guardian. Diyan, dito kayo sa isang sama. Anak na baba. Kayo may asawa na guardians. Ang gwapo ng guardian ng asawa niya. Ang pogi, talaga. Ang pogi. Kasi, ang guardian kasi pag nandito doon, ang pogi.